Hello guys, good morning ulit. Nandito ulit kami ngayon, naglalakad-lakad, nagbabawas ng taba. Holiday pa rin namin, pang-apat na araw na bakasyon. After one day, balik trabaho na naman. Location namin, nandito kami ngayon sa boundary ng Dar Al Baida at saka Azizia. Ngayon lang kayo dito? Dati dito kami kumakaliwa. Pero ngayon ibang direksyon namin. Try namin dumiretso. I-explore namin tong lugar kasi hindi pa namin napupuntan tong yung banda na area na to. Mga kung anong meron dito, mga siguro bagong kalsada naman na ginagawa. Tingnan natin kung anong meron. Baka disyerto pa rin. Yun ang target naming puntahan, yung may mga punong kahoy doon sa dulo. Mga 2 kilometro, 3 kilometro layo. Ganda ng ulap po, parang may bumababa na anghel. Kaya pa? Malayo pa lalakarin natin. Makakarating yata sa Aramco. Aramco. Bro! Hi ka sa vlog oh. Oh, vlog oh. Sama ka sa amin, naglalakad-lakad. Oh, manood ka na lang sa YouTube. Oh, kasama ka, maglalakad online. Wala ka dito eh, di sa online ka na lang maglakad. Oo, kasama ka namin naglalakad oh. Ito nga eh. Balik ka na kasi dito sa Riyadh. Nami. Tagal pa. Kung saan ka ngayon, dyan ka na lang. Maawa ka sa mga kakwarto mo, yung kama mo may multo. Medyo malapit na yata. 1 kilometro na lang ba? Kita na yung mga puno eh. Buhan na. O parang may ilog dyan ah. Baka may shortcut dyan papuntang ano, Asra. Wala na yatang dulo tong kalsada na to ah. Baka makarating na kami ng Damam sa kakalakad sa mga kasako. Kaya pa? Yun, parang may bahay ng anay. Parang mga dates yan, no? Dates. Oo nga. Ito, bagong kalsada ulit to gagawin, no? Magiging highway ulit to.
Wow. Welcome to Siargao, Dar Al Baida branch, Riyadh. Ayo guys, pauwi na kami galing ng Siargao, pabalik na kami ng Riyadh. Tagpuan namin bagong tag dito, bagong tuklas, ang Siargao ng Dar Al Baida, Riyadh. Kaya mo yan. Paano pa naman ang tuhod ko? Kapit lang. Malapit na. Bye bye Siargao. Pauwi na kami. Maglalakad ulit ng ilang kilometro? 10 kilometers. O 8 kilometers ang lalakarin namin pauwi. Wala kasi kaming pamasahe. Kaya lakad-lakad lang. Stop over kami guys. Kasama namin, di na makalakad, hinihintay namin. Stop over kami, may nag-lock. Di na makalakad, kaya magtataksi na lang kayo pa uwi. Hindi na daw makalakad eh. Nag-lock na yung tuhod sa sobrang layo ng nilakad namin. Kaya hintayin namin siya dito, magtataksi na lang kayo pa uwi. A few moments later. Yan yung taxi. Tataksi na kami pa uwi. Injured na yung kasama namin. Injured na, injured! Aray! Akala ko papunta, okay na. Okay na. Yan la. Sina ba? Sina? Parang naglalaki kaya hindi ko Kaya nga. hindi ako makalaki. Kaya bukasin hindi. Mamaya, maligam ka matubig mamaya. Baka mamaya hindi ka na makatayo niyan. Hirapan kayang buwas. Buti walang pasok. Hindi. Ganito talaga ito pag nasobra paglalakad. Oo. Kaya sa malas pag nararamdaman ko na titigil na ako sa kakalakad. Adsman kanan ha, bay? Adsman kanan. Ito. Yung nakikipag-usap. Hindi mo 10. 10, pwede na. Sobra na nga yung 10. Lapit lang. Kahit di na tayo tumawid. Oo, diyan mas may tindahan mo. Oo. Sama-sama ba ka na, bay? Yan, karating na kami. Lakad lang. Sagdanan pa. Okay. Salamat. Salamat. Salamat, bay. Salamat. 10. Ate Muskil. Only salamat ha. Assalamualaikum. Yan na yung building namin. Kaya pa umakyat sa tagdan. Kaya. Huwag lang Huwag lang mabilis kaya. Hey, Balal! Pues. Karating din. Ba't di kasi paganahin yung lift dito?
Akyatan pa rin. Si Roel nasa taas na? Kaya halibay. Tike. Ah, hi, finally. Kami kabanding mo ng pikas, dahil lang lang eh. Walang tao ah. Pagkadating, diretso hanap pagkain. O meron. Yun, pusit. Pusit. Oh! Anak ko lang, TV. Ano nangyari? Enjoy. Dapat hanggang ano pa lang? Hanggang baba, taas ka lang. Eh, lilakalapit ka, kilapitas.